mas kontrobersyal, Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! mas pinainit, Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. This is a safe space for you to share your deepest, darkest secret. Kahit ano pang kaitiman yan. Charot. Oy, darot. At meron na po tayong caller sa kabilang linya. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello. Magandang gabi. Yes, good evening. Nagmamaneho ka ba? Nasa labas ka ba ngayon? Yeah, but I'd park somewhere. You parked somewhere. Englishero tayo, sir. Pwedeng malaman kung anong pwede namin itawag sa'yo? I'm John. Jen? John, yes, John. John. Yes. John. Iba yung pagkakarinig ko, Jen. Masyadong social, Mm, John, ilang taong ka na? yes. Ilang taong ka na? I'm 51 years old. 51 years old. And you are from? I'm from Bulacan. From Bulacan. Oh, okay. John, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Tatanungin na kita. John, 41 from Bulacan. Ano ang top secret mo? Okay, this is my situation right now. No? So I'm married since 1997. And then I have two kids. Actually, hindi na kids. One is 26 years old, and then the other one is 16 years old. And then my wife is a housewife siya. I'm working in a government. No? Mm-hmm. And then yung housewife ko, nagkaroon siya ng illness. Mm-hmm. So right now she's under Medication. Mm-mm. Yeah, under medication, and then ano naman yan, I can provide naman Mm-hmm. actually. So ano naman, kaya lang I find myself parang hinahanap ko yung sarili ko, parang ganon, in terms of parang nakulangan yata ako in relationship. Mm-hmm. So, And then, yeah. anong ginawa mo nung na-realize mo sa sarili mo na parang may kulang sa'yo? Yes, yun. I'm looking na parang hinanap ko sa iba. So since parang 2013 or 2015, parang nagkaroon ako ng actually hindi, parang nagkaroon talaga ako ng steady relationship until now Steady relationship. with someone. Oh, so meaning may And so- until right now, I'm with this in relationship na yon, and I'm doing fine with my family, and I'm doing fine also in this relationship I'm in right now. Mhm. So meaning may asawa ka and at the same time you have a person with you na karelasyon mo. So aside from your wife, may iba ka pang karelasyon. Tama ba ako? Yes, correct. And parang nakita ko yung needs ko
in my current relation. Okay, so ongoing ito. Up until now, you're still together. Paano kayo nagkikita nitong other mo? She's kasi parang businesswoman eh. Small business she's into, and I'm working, and yung business niya is in my parang area of my, parang within my reach, parang gano'n. Malapit lang siya sa akin. So nakakapagkita kayo. Yes. Kapag may trabaho And ka, nagkikita kayo. yeah, actually, I can manage my time. I can find my time na parang pwede kong umuwi or hindi umuwi sa family ko to be with her. Parang nakita ko yung sarili ko na I'm complete with this relationship I'm into. So ano yung mga needs mo, kamo, na napunan nitong babaeng to sa buhay mo? Actually, I'm not talking about sex life, no? Pero parang kasing yung mga parang basic na parang she's caring, parang yung mga needs ko basically with my personal needs. In I open up with my problem, she's willing to help me. Parang lagi siyang nandyan, lagi siyang nasa tabi ko. So, etong babaeng to ay natagpuan ka sa lugar kung saan gusto mong matagpuan. So, siya yung tipo ng taong caring sa'yo, nag-a-attend sa mga pangangailangan mo, at masasabi mo ba na ito yung mga bagay na hindi na ibibigay ng asawa mo? Actually, sobra siyang parang masasabi ko na parang she's acting like my wife. Parang yung talagang wife material na hinahanap ko nandito, parang nasa kanya. Okay. So, palagay mo pa, kung sakaling hindi nagkaroon ng sakit yung asawa mo, maibibigay kaya ng asawa mo yung pangangailangan na sinasabi mo? Actually, ma'am, basically, my wife is responsible with terms na hindi niya pinapabayaan yung dalawa kong kids, and when I'm at home, din naman, she's regular wife as everyone else. Parang ganun din naman, ma'am. So, naaalagaan ka kamo, nabibigyan niya ng atensyon yung mga anak ninyo. Iba lang talaga yung dating nitong bago mo, nitong nakapagbigay sa'yo ng aruga, lambing, touch, atensyon. Yes, I think yun yung yun yung parang nakita ko kung bakit ako ganito ka-attached right now. Parang more than yung yung nabigay sa akin with this my current relationship. Siya ba may Actually, pamilya rin? yung aking ngayon current relationship, she's single mom. And parang ako din yung naging parang I'm relying on her and she's relying on me. Parang we give and take kami. Para talagang naging katuwang mo na sa buhay. Yung mga issues mo in the past, I mean, yung issues mo na lack of intimacy ka doon sa partner mo, sa wife mo, na-address mo ba ito doon sa wife mo? Like, nasabi mo ba na, by the way, ito na yung nararamdaman ko ngayon, I need more time, I need more affection and attention. Nasabi mo ba itong mga bagay na to sa kanya? No, ma'am. I think yan yung kulang eh. I don't talk to my wife regarding sa mga my needs and my mga parang yung hinahanap ko na kulang.
Since parang ma'am, ang ginawa ko kasi, I'm providing I'm providing whatever she needs, whatever my two children needs, I'm providing everything. So Mhm. parang nawalan na sila ng question about me. Parang ganun na, about what I'm doing right now. Parang nasatisfy ko sila kung ano yung needs nila. Parang ganun, ma'am. And then, while I'm doing that, na nasa-satisfy ko sila, I'm enjoying myself right now dun sa current relationship ko I'm into. Parang dun ko nakikita or nakukuha yung mga hinahanap ko. If you don't mind me asking, anong naging sakit ng asawa mo? Or ano yung kasalukuyang sakit niya? She's parang ang illness niya is lupus, ma'am. Oh, lupus. So parang yung medication niya is for long life medication na, and parang na-affect din siguro yung niya, yung parang actually siya ma'am she's need to stay in the house. She's not allowed to go out, even most likely pag may sun, she cannot go out. So, So parang na-limit ma'am yung namin parang yung bonding namin with my family, na-limit siya parang ganun yung nangyari. So I'm adjusting, ma'am I'm adjusting na parang I need to go out with my kids, though parang yung after sunset na, doon na lang, ma'am Parang ganun na lang umiikot yung namin, routine namin. nung nalaman nyo na may lupus siya and continuous yung medication niya, ikaw ba, John, natatanong mo pa ba consistently yung asawa mo if she's okay also? Yes, ma'am. I'm doing it naman. Parang I'm doing my part. I'm always naman, ma'am, supportive naman Mm-mm. kung ano yung mga problem with her health, and ano yung mga needs to kasi, ma'am parang long life curing yung ginagawa niya. So Mhm. may regular schedule siya with her doctor, and then she's going to some laboratory tests. Naman, ma'am, I'm willing to support naman Mhm. pag sa gano'n. And actually, pagka need niya to go to the doctor, I'm always beside her naman. So, nagpapakaasawa ka pa rin sa kanya. It's just that yung intimacy na hinahanap mo, yung care, yung love, wala na talaga para sa asawa mo. Nandyan na dun sa iba mo. So, ang tanong ko sa iyo is that, what are your plans? Hindi ba nakakaramdam yung asawa mo that you have another woman? Or may balak ka ba na sustentuhan na lang ang mga bata? Or balak mo talagang pagsabayin ang lahat? Ganito talaga, ma'am, yung right now yung current na ginagawa ko. So I'm providing everything for my family. I'm doing my part as a husband and as a father of my two kids. And the same time, I'm doing other curricular activities. Ko doon, ma'am, aminado ko doon. Parang school lang extracurricular activities ka dun Totoo, ma'am. Totoo naman, ma'am I'm admit, talagang ginagawa ko siya talaga na hinanap ko sa iba yung hindi ko nakikita or nakukuha sa wife ko. So, Parang anong plano mo? Anong plano mo? Like, anong plano mo? May balak ka bang sabihin sa asawa mo to? I have no plans, ma'am. I have no plans. Parang I'm going with the flow. I'm going to kung ano yung situation I'm in right now. I have no plans. Kaya, Mhm. ma'am, siguro umabot ako sa point na I need someone na parang gusto kong sabihin itong ginagawa ko. So, wala sa mga kakilala mo, malapit mong mga kaibigan, o kamag-anak mo ang nakakaalam dito sa pinagdaraanan mo ngayon?
Yes, I'm keeping it to myself. Okay. And the only person that knows your vulnerabilities ay itong naging other woman mo. Tama ba ako? Actually, my partner or my girl right now, she doesn't know everything what I'm going into. She knows lang na I have a wife and I have a kid, or I have two children. After that, wala na, ma'am. Hindi niya alam Parang, na may lupus yung asawa mo? yes. Hindi ko siya din-discuss or din-disclose kung ano yung status ko right now. Basta sa totoo lang, ma'am, I'm spending more time dito sa relationship na to rather than sa family ko, kasi parang Monday to Saturday I'm with her, and Saturday evening I come home, and Sunday yung with my family talaga. Ano nararamdaman mo? I feel nagigilty ako sa ginagawa ko. Pero sabi nga, ma'am, 'di ba? Yung happiness kasi, ma'am, natatabunan niya yung guilty. Yung guilt eh. Mhm. Parang ang ma'am ginagawa ko, yung guilt ko pinupunan ko siya ng provide of everything. I can provide yung sabihin na natin yung talagang need na i-provide ng as a father. Mhm. Talagang ginagawa ko 'yon. Mhm. Na wala silang masasabi na nagkukulang ako. John, may tanong ako sa'yo. Just in case malaman ng mga anak mo, itong lahat ng mga ginagawa mo, behind their backs, meron palang iba, aside from their mom. What if sabihin nila sa'yo na hindi sila papayag na merong iba? Magle-let go ka ba dun sa girl? Or pipiliin mo yung babae? If malaman nila, parang I'll cross the bridge when I get there. Parang gano'n. Pero naiisip mo ba yung mga pagkakataong gano'n? Nag-cross na ba siya sa mind mo? Like, what if malaman ng asawa ko? What if malaman ng mga anak ko? Was there ever a point na muntikan ka ng mahuli? Ma'am, I don't want to hurt everybody. I don't want to hurt anyone, or parang siya, ma'am, ako na yung ma-hurt. Wag naman sila, kasi I'm doing this right now, and dapat yung blame is to me. I don't want na ma-hurt sila kahit sino sa kanila. Yeah, I know na hindi mo gustong makasakit. Pero ang tanong, bakit ka gumagawa ng mga bagay na alam mo na kapag nalaman na lang, ikakasakit ng damdamin nila? I don't know, ma'am. Parang mas nauna kasi, ma'am, yung yung parang yung hinahanap ko mas nauna kasi, parang mas yun yung priority ko, yung need ko kaysa yung need nila. Parang gano'n kasi yun ang ginawa ko eh. Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon magbigay ng mensahe sa asawa mo at dyan sa babae mo. Pero since 1 minute na lang yung natitira sa orasan ko, pwede siguro na isipin mo or parang damhin mo sa puso mo kung ano yung gusto mong ibigay na mensahe. At babalik tayo on air at ilabas mo na yan. Okay? Okay. Alright. So magko-commercial break muna tayo, kabisyo. And I hope wag kayong aalis. Napakabigat ng binabahagi sa atin ni John. And I'm very sure yung mga kabisyo natin na mga nakikinig ngayon ay nasasaktan din tulad ko. Ewan ko na nalulungkot ako, at the same time nasasaktan ako. But yeah, lahat naman tayo may feelings, and same goes with our top secret sharer right now. I know he is also in pain. That's why he called to our program. So kabisyo, magbabalik tayo, kasama pa rin si DJ Rocky, and this is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio. Basic!